Brad. Okay, shoutout muna tayo mga hunter. Shoutout po kay Emma Sumalo Dorias. God bless po. Shoutout po kay Lord Mark, kay Brave CODM, tsaka kay Joseph Flores. Magandang umaga mga hunter. Today's vlog, mangunguha kami ng tabak. Kasama natin si Boss Joey, Hunter Joey pala, si Hunter Lem, si Hunter Brian, Hunter Francis, Hunter Mike, tapos si Hunter Edmer. Tapos sabi si Boss. Stay tuned mga bossing. God bless! Sila muna yung magsasalita mga kande. Yung boses ko iba. Masakit yung lalamunan. Paano mo motor ini? Kaya mo. Nasaan ko mo din? Ang waka na to? Black Sun. So, Kaya salog itong. Black Sun. Ajoy, motor. Ganda ng formation ng rock formation. Ano? Pang klase. Lalaki ng alon. High tide. Nabasan. Maglalaw natin pagnan. Saus. Uy. Kanon. Ay. Talo po buraom. Di bangirong. Then try niyang maglakad doon, papunta doon. Sa kabila na. Nagalis. Sa kabila na tayo dadaan mga hunter. Doon sana. Pero pumitli yung daanan. Lumiit. Punta tayo ulit sa kabila. Ayan mga hunter, hiwa-hiwalay na yung grupo. Kukuha din kami mamaya ng puray mga hunter. Ito kumukuha pa sila ng tabtaba. Tignan nyo yung view. Pakita ko yung view mga hunter. Kaso malas yung alon ngayon.
Yun. Oh. Tsaka yung ano, yung tubig dagat oh. Putik na yung kulay. Ano? Parating mo yata yun. Ha? Parating mo yata yun. Oh. View. Kaglistat tayo. Tignan nyo. Oy. Bangin. Dati pa Hunter, nagbabangka kami. Hindi pa kami nag-vlog nagbabangka kami. Tapos yon, ano, dumadaan kami doon sa Silok Nam. Hindi naman ganyan kataas yung tubig mga Hunter kapag ano, kapag ano, ang tawag dito, pagtuyot. Kapag bumaba yung tubig. Kuha tayo ng tab-taba. Picture daw, picture. Brindo! Tab-tab oh. Okay pa yan mga kanter oh. May lupa lang. Ano din to, ano sa tubig, lilinisan na rin. Nakakain to mga hunter. Para siyang naplapayag kung alam nyo yun. Ayan, nangunga pa sila oh. Tab-tabakul. Bumlad sa ke. Bumlag pa yun data. Hawan. Laylay nga talaga. Nahuli kami mga hunter. Madami ng sira. Madami ng ano, nalpus. Naladaw. Linaw. To down. Yes, kumukuha si Kanda Francis ng tab-taba. Mga hunter. Pinipilian niya na kasi yung iba sira na. Tarong dati? Wan. Sira na yung iba eh. Malagaan din yung nagpaglaan. Nagkilaw din niya. Unog natin ang madjaya. Joy. Tiji dati? Pinipilian niya. Ito oh. Mga ito guys. Mga kanter, sira na yan. Lahat yan ganyan. Pero sira na oh. Ang dami. Na-late kami na pumunta. Kung tatanungin nyo mga hunter na kung ano, kung naulam ba to. Naulam to mga hunter. Ha? Magkata na ang garat. Silong, sumilong kayo. Lakas na. Silong. Nakasilong na. Umulan na. Silong kayo, silong. Oy. Oy. Silong na. Oh. Andun yung iba. Silem. Uy. Tingnan natin kung may butas. Baka may uod. Ay, wala. Positive. Brad. Hindi mo bulbo. Diyan. What? Awan. Awanan. Gasat kan may isang imbunga na. may isa. Hello. Hello. Nakakadami na sila mo. Piling po na kita mo pala ni Jin ay. Buko ng Joey na eh.
Doon na alamon. Sige magala. Pag na. Oo. Wow. Magala dati. Pag na mga pag na. Ulam na dis. Wow. Wow! Mama Seta. Anong kinukuha niyong dalawa? Yan po ay magkapatid. Si Hunter Ay at si Hunter Francis. Magkapatid po sila. Taba, masarap daw to. Ni. Wag. Wag, ganon. Ano? Wag. Oy! Sa ano to, balatong. Balato mo ano yan? Masarap daw to. Yan ang kapatid. Dami na. Ito pulot lang mga kanter. Oh. Masarap to mga kanter. Kakaiba yung lasa. Ito tumutubo dito sa bundok. Tabi ng dagat. Ha? Bato. Dito sa may mga bato-bato na malalaki. Yan. Nag-ano na kami. Pagda pagpakaya. Da. Nandito na kami. Oh. Kainin mo rin. Kainin mo rin. Oh, sige. Man. Merenda, Hansel. Hoy, merenda. Hoy. Hey. Merenda, hey. Hey. Sige mo, may di puro wakaw. Oh. Hey. Merenda. Puro nyo tapag suputan nyo ah. Sini Mang Edmer. Supo yo, gaya pagbalangan nyo na eh. Paano dyan? Tempo! Merienda! Kul! Kulman daw! Tingnan nyo yung baso niya mga kailo. Oo. Yeah, talagang nag-boy scout. Nag-boy scout yung dalawa ay. Ano lang guys? Umisaw-saw Yan ito kumain ng Hansel. May saw-saw kami kasi. Ganito. Oh, yo. Pag sinaw-saw na pa yan. The COVID na! Sinaw-saw na pa yan. Anon. Mga mama. Ang pagkukak eh. Dito man, tani. Tol! Oy. Pakarga ako. Oh, wow. Ito din to. Ang gagawin karga ah. Oy. Oy. Nice. Discarding malupet. Oh. Ito tao? Papang, tumawag-tawag. Ito signal to eh. Malumpari. Hintay to kami nag-uniforme tayo. Jai. Makilangi. Ride kami to mo. Dito di ko promotion dyan. Kinakantsawan si Kuya Mike. Oh. Nag-iisa kasi. Sikat amin ko. Kamama ko na. Sikat amin ko vlog. Nagmerienda tayo ngamin. Kagawad. I-promote mo na Brian. Kagawad. Meron pala siyang YouTube channel, Kagawad. Kagawad dito, kagawad doon. Gagawudin kita. No. Kan kag berentang kan.
Sani. Damamang. Nya waror gitu ani. Manan. Lagyan na kang jawa. Ang bukit. Sango damamang. Dagat mama, ala kumamintat tayo dito kita na eh. Kagri-grinan na ni. So yun mga hunter, tapos na tayo doon. Mike! Pupunta tayo sa kabila. Ayaw mo paray! Sa pagkukunan ng kamilong, yung kuray. Malobat tayo. Gabi mo kwarta grabe progressive. Nakapagkaderwe. Jenny Dwayne. Nakapagkaderwe ah. Tara na. Punta tayo sa ano? Wala nang ubad-ubad. Kurayan. Yung kuray. Ninibol sa rin Eh, dito na mga kapakat na galo. Kayo, Doon. Agi tali dalagyan. Konsehal Joey. Ay karga tayo tipok mo latan eh kapagis mo. Ito na yung tabtaba kanina mga kanter oh. Ano? Linilinisan ni Francis. Yung tabtaba. Yan. Sausaw mo sa bagong, masarap. Ano nililinisan ni ka-hunter Joey yung ano tabtaba. Ano lang yan guys. Ano lang sa tubig, na mainit na tubig, tapos bagoong, tapos kalamansi, tapos Luya. ito, luya, kamatis, masarap na yan. Yan yung tunihan natin mamaya. Ay, ganito pala. Yung dalawang vlog guys is ano, baka parehas yung yung ano kumakain kami kasi iisahan lang yun. Ano yung solon? Kakamayin kita dyan eh. Lepap! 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 Tabtaba. Bikin nila kami tatapan, tatapan. Ang berapa nila tatoy? Banyak kan bukan? Ha? Buat nunggu kalau deh. Banyak nih mas. Manggil na kalau tombik tuh. Takim tuh orang. Itu kalian apa tak? Ya. Lagi komentar kita makin. Kalau lagi belum kata di jai. Makro kayo lah. Pulangnya. Pati kami long na pula. Karena mereka mana kung betan itu pun. Ini mau mana? Iya. Apa na pinagawin? Itu turun. Ini. Wow, ulam. Jadi mana kung? Kamu menjadi kalian mana kung? Tahu. Oi, Ayo. Dapat begitu. Mau na. Dati mo ano? Oke. Kayak apa? Nah, kamu? Kung siya tinapa ko, 56 ko. Amo, mo tayo. Demo na meron na Pag marma saya natin. 1822. Nakahop mo. Ingat magandang bagay. Nah, Kastoy. ano sa Mas? Pwede ya, pwede ito. Pwede mo ibili. ang mandam niya? Medyo daw. Patalin na po ba? Joy. Dalam di vlog mo kasar ini. Makajatuh na. Kamu na po tayo. Hello. Kita na. Kan. Apa na naman? Nga pa hitam? Gampang mo no. Sangap. Apa itu nabubuan niya kapal?